bawal dyan mang bulsa, kabidyo. Aniisip ka rin, tekanan da. Ako ginigalain ng ate. Chupa, Usaira. Hindi ka pwede kasi muna sa snacks. Ako, Sunday. Gusto ko Sunday. Noodles, pwede din. Sino may gusto noodles? Kuya, pa-more. Pa-more. Narasan Lara kasi. Dahil Saira, hindi pwede yan magutom. Gutom dahil sa GERD. Ay, hindi wala yung noodles, wala yung kanton. Kaya magkakabay. Meron din dito, Sai, yung microwavable foods. Meron din yun, yung pina-microwave na foods. Ito, Sai, Sai, meron din dito, Sai. Yung ima-microwave. Uy! Ay, meron din dito, yung na-microwave. 45, ano ba yun? Poppies. Sisig. Tosilog. Tosilog. Meron ding spam and egg. Ay, wala nang spam. What? Wait lang. Kasi ayaw mo sa hotdog. Ako, I like hotdog. I love hotdog. Ay, nyala may kin baka sa liman. Wala lamang. Aman, Sunday. Gusto ko Sunday. Sunday tan. Tak noodles kagi. Kamsong. Gigi. Kare ade. Bides. Hindi, sabutan ng pigilan. Basta paautan. Microwave mo lang, girl. Doon. Hindi, yung microwave. Nila yung pa may microwave. Ay, nasa cashier na. Sa San Carlos kasi nasa labas. Nasa akin. Dali panunok to eh. Alam mo si Kamo? In short, hindi ako magpapautang. Animas. Dahil ako may utang. Ang lilikot. Adik. Pudin. Counter na sila. Kukulit. This open. Asang? Kaya naman. Bawal mong tapon. Oo, mawawala yan.
Alam ko mga nito sila. Nagkamangan. Ang ka po, Michael. May muna ka magre-refill yan. Excuse me. Oh, ando ka tayo, Titan. Natawang ko pa lang. Ay. Ay, ay, Mary. Lyric ka naman namin. Bino sa liwa irungan pa. Pauninin niya talaga. Malayuwang kami na lang ng sayang. Ano tam? Kinargang po. Katon man ang kugabay may spicy. Saan ta concern? Anta man ay gawa to. Nandito kami ngayon sa Mary Help of Christians Seminary. Kasi vocation day ngayon. At ang magbimisa syempre si Father Gerald. Na-invite yung mga kids dito. Mga CAC from San Carlos City, from the Basilica of St. Dominic. Syempre, kasama ko yung mga mommies. Sila, pati si Mami Barbs. Sige, doon na lang po. Sige, irang-irang kila. Ay, doon o. Doon na yung mga. Maganda pala dito. Mag-uumpisa na yung misa nila. Mami, oh, di ba kayo ini? Ayaw niyo ba dyan? Yung mga mommies.